So what's up ulit mga kapadyak, no? Sana ay okay kayo ngayong mga araw na to dahil lumobo na naman yung kaso ng COVID, no? At ngayong episode, may in-order ako sa online kasi nakita ko sa marketplace, no? Merong mugs na babagay dun sa binubuo nating motobike, no? Ngayon, pinalalamog ko siya. Malapit na yung rider, no? Hintayin natin siya. Let's go! Malapit na kasi si Lalamove Rider kaya lalabas na tayo, no? Meron tayong ibibigay sa kanya, no? Na makakatulong sa kanya ngayong pandemya. No? Apa. So ito na ilalamove natin. Magkano po total, sir? 56 tsaka So nakuha na natin yung mug. Ito na. Kakabit na natin siya. Siyempre pag nabuo na yung motorbike. So ito na siya, no? Yan. Katabi ko na ito mamaya pagtulog. De joke lang, baka magselos yung asawa ko eh. Ito na siya, no? Ano, kintab oh. Ito, bale, sticker lang yan. Sabi ni Sir Rod. Kay Sir Rod nga pala to galing. Shoutout kay Sir Rod Billian, no? Meron din siyang YouTube channel. Ang YouTube channel niya ay Kapitan Pinas. Ito, yan. Nasa screen nyo, Kapitan Pinas, no? Subscribe na kayo sa kanya para makita nyo yung mga angas na bike niya, no? Yan. Yun, no? Fresh. Konting linis lang. At konting punas-punas. May kakabit na din natin siya sa ating MX bicycle. Boom! So, ayan na siya, no? Natanggal ko na yung sticker niya at nalinisan ko na rin. Ganda, oh. Tab. Masisilaw ka talaga pag natamaan ng araw to. Ganda, no? Kaya sobrang thank you kay Sir Rod Billian, no? Sa napaka-smooth na deal namin. Gusto ko talaga yung mga gantong mugs eh. Yung tri-spoke. Kasi dati pa lang, nung una akong tri-spoke, pinakakabit sa kulay white and red natin na bike, no? Ayan, sa screen, no? Yan yung pinaka-unang mugs na nakuha ko. Sumunod yung pinamana ni Boss Dieter. Boss Dieter, shoutout sa'yo. Yung pinamana niyang pares din naman. Yan, yung black and white na yan. Kanya galing yan. Tapos sumunod yung mugs ng pinsan ko. Yan naman. Naikakabit sa bike niya. Galing naman kay Boss Emeng yan. Shoutout Boss Emeng ng Tondo. Yan, mga kagrupo ko sa Playbike Manila, mga solid na na tao. Totoo. At ito ang ating pang-apat. Yan. Na ngayon lang kakadating, no? Pakaganda. So yun. Maraming salamat na naman sa isang episode na pinanood nyo ang aking vlog, no? At magpapasalamat lang ako sa mga viewers ko na laging nandyan, mga nagre-react, no? Abangan nyo na lang yung pagmamasilya ko kasi nauna to, biglaan kasi yung pagmamasilya, baka susunod ko na lang din i-upload, no? So mag-iingat po ang lahat, ride safe.